Mmm. Wow. Hi guys! Hi guys! Welcome back to our channel. Kain tayo guys. Let's eat. L nila oh, itong M, itong L. Ayan. Hello mga kastraya! Ayan, magdi-dinner tayo. Ito, naghanda po ako ng tinolang isda. Malaking ulo po siya. So, mga more or less 800 grams. At saka meron po akong salad na talong. At saka ito yung sabaw. At saka strawberry. So, kain tayo guys! Ayan, let's eat. Medyo malamig na yung ano ko. Kanin. Malaki. Taba niya. Siyempre, may kanin tayo dito. Pechay. Bokchoy. Wala kasing malunggay eh. Or talbos ng kamote. Wala din. Amit. Kunin ko na ito mga kastraya. Ayan. Ang laki. Sarap. Ang laki ng kanyang mata. Grabe ang taba. Kain tayo nito. Hep. Salad. Matama ito dyan. Ang sarap talaga.
Ito pa, oh. Yung part na mata niya. Ang laki. Ang laki. Ang taba. Namit. Sarap na. Half lang po ito siya. Half ng ulo. So, yung isang ulo ay more than a kilo. More or less. More or less 2 kilos. Wow! Grabe! Grabe, oh. Yan. Grabing taba niya. At napakasarap.
Mm. Di kinaya ng isang kamay lang. Kailangan dalawa talaga. Mm. Ito pa. Ayan mga kastraya, tapos na po tayong kumain. Ayan, napakabusog ko po. So magkita-kita na lang po tayo sa susunod kong mga videos. Ayan, huwag niyo pong kalimutan. Baka hindi pa po kayo nakasubscribe sa akin, like and share po. Ayan. At pakiclick na rin po ng notification bell para ma-update po kayo sa aking mga susunod na mga videos. Bye-bye!